Next is declaring a constant. So first, what is constant? Constant is a fixed value sa ating variable. Okay, so paano natin siya i-declare sa ating program? So merong dalawang way para makapag-declare tayo ng constant variable. So first is by using a defined constant. So kapag defined constant, pwede tayong gumamit ng directive na define. So hashtag define, and then for example we have a variable pi and assign a value of 3.14, and then for example we also have a new line. So kung matatandaan ninyo yung diniscuss natin previously about the escape code, pwede nating i-define ang variable na new line as \n. Okay? So, this is a constant declaration. Ibig sabihin, may fixed value ang variable natin na pi at saka new line. So, ginamit natin ang method na defined constant declaration. Okay? And, for example, kukumputin natin ang circumference ng circle. So, ano yung mga kailangan natin kapag magkukompute tayo ng circumference? Kailangan natin na meron tayong radius at saka yung variable, for example, na circle para makompute yung ating sagot. So, let's declare float radius or r as, for example, 5.0. And then semicolon, and then another float para naman sa variable na circle natin kung saan doon natin ilalagay ang ating sagot. So, meron tayong process, circle is equal to, ang formula ng circumference ng circle ay 2 times pi times r. So, yung pi na variable natin ay dito nyo kukuhanin sa ating dineclare na constant sa taas ng pi na 3.14. And then, meron tayong declaration ng variable dito na r as float na merong decimal number because floating point ay yung mga number na may decimal number. And then, another declaration, float for circle kasi kapag na-compute natin ang sagot, ay magkakaroon yung number nito or yung value nito ng decimal point din. Kaya, dineclare natin siya as float. And then, i-see out din natin yung ating new line para makita natin na yung ating sagot ay magkakaroon ng next line. So, una natin i-display ang circle natin, and then see out, and then new line. And then, meron tayong return 0. So, try natin i-run ang program natin. F9. So, kung mapapansin nyo, na-compute natin yung ating sagot na 31.4, and then meron tayong new line dito. Okay? And then, yung next way naman natin para ma-display or ma-declare yung ating constant is by using a declared constant. Okay? Declared constant. So, paano natin gagawin yon? Gagamit tayo dito ng prefix na const or const. Okay? And then, for example, meron tayong variable na int or data type na int para sa variable na width. Lagyan natin ng 100 for example. And another variable constant character naman, halimbawa may tabulator tayo, and then lagay natin dito yung ating escape code para sa tab. Okay? So, itong way na ginawa natin dito is by declared constant at ito naman ay by defined constant.
Okay? So, kapag declared constant, nagamit tayo ng prefix na const. Okay? And then, try natin na i-see out yung ating width. And then, i-see out din natin, or instead na see out, dito natin siya ilagay sa taas para may tab yung sagot natin para sa width natin. Then tingnan natin kung ano mga magiging display na. So, run natin yung ating program, F9. So, kung mapapansin nyo, ito yung ating sagot sa circumference ng circle. Nag-enter siya para sa new line. Nag-alat siya ng tab para sa tabulator natin. And then, ito yung sagot, or rather, ito yung value ng ating width na dineclare kanina. So, nag-work yung ating code. So, yan yung way para makapag-declare tayo ng constant variable.